Attorney George, nakakapagod palang pag-usapan itong mga lokohan sa lupa, ano? Talagang parang sa labas ng bahay, napakainit ngayon eh. Magandang araw po sa inyong lahat at nandito na naman po tayo sa Usapang Lupa, Episode 2 na handog sa inyo ng Foundation for Economic Freedom. Ito pong muli si Atty. Erwin Chapson. At ito naman po si Atty. George Katigbak, makakasama nyo dito sa episode nito ng Usapang Lupa. Doon po sa ating unang episode ng ating Usapang Lupa, pinag-usapan natin yung mga lokohan sa lupa. Ang dami pala niyan, Sir Erwin. Ang dami mga katanungan din na lumabas mula dun sa ating mga taga-subaybay. Kaya dito po sa susunod itong episode natin ito ay susubukan din nating sagutin ang ilang mga katanungan. Simulan ko na, Sir Erwin. Ito. Question number 1. Okay lang po ba ibigay ang owner's duplicate ng titulo kapag nakiusap ang iyong kaibigan o kaya kamag-anak na hiramin muna ito? Naku po, wag na wag mong gagawin niyang ipahiram ang owner's duplicate ng titulo sa ibang tao, kahit nasa kumpare mo, sa mga kamag-anak mo, o lalo na sa mga kapitbahay, ano? Marami na akong narinig na ganyan na nanghiram, keso ipapakita daw sa embassy, ipiprenda, o kaya ay tutulungan kang kumuha ng loan sa bangko at ikukunin nila sa iyo ang titulo mo na to, ano? Para mo nang ibinigay kasi ang susi ng bahay mo sa tao na ito. Sapagkat kapag ka ang owner's duplicate na yan o yung titulo na nasa kamay mo ay ipinakita sa Register of Deeds, ito ay isang katibayan o katotohanan na ang transaksyon na dala-dala ng taong may hawak ng owner's duplicate na ito ay totoo. Ang sabi ng Section 53 dyan ng PD 1529, ito ang sabi sa Ingles, the production of the owner's duplicate whenever any voluntary instrument for registration is presented is a conclusive authority from the registered owner to make the Register of Deeds register the transaction. Parang conclusive authority po ito. Pagka ipinakita, parang password ito ng ATM para itong cheque ng bangko na pag ipinakita ay kailangang i-honor ng Register of Deeds yung transaction na dala-dala niya. Hindi naman sa wala tayong tiwala sa inyong mga kumpare at mga kumare o mga kamag-anak na hindi kayo lolokohin. Pero dapat nating tandaan na ang lahat ng lokohan ay nagsisimula yan sa pagtitiwala. Kaya huwag ninyong ibibigay yung owner's duplicate certificate of title ninyo kahit na sino. Kung sinasabi nilang maglo-loan sila sa bangko, kayo na magpunta sa bangko na yan at kayo na mismo ang kumausap sa mga ito. Ito naman ang tanong ko sa iyo, Atty. George, itong mga pakulo na naririnig ko, ang dami rin nagtanong sa atin na isasalin muna daw ang sa pangalan ng buyer ang titulo bago ka bayaran dahil isasanla pa ito sa bangko. Ito ba magandang gawin, Naku po, delikado po ata yan. Huwag mo basta-bastang ilipat ang titulo sa pangalan ng buyer nang wala ka pang bayad. Madami pong problema ang pwedeng mangyari dyan. Paano kung nailipat mo na sa pangalan ng buyer pero hindi naman naaprubahan ng bangko yung kanyang loan na ina-applyan? Di hindi ka mababayaran. At saka baka tama rin na yan kasi nasa kanyang pangalan na yung titulo. Hindi naman po bawal ng ganyan. Ginagawa yung prosesong yan. Pero kung gagawin po ninyo yan, dapat po yan ay ginagawa sa loob ng isang bangko. Kasama nyo po sa usapan dyan yung bangko. Meron po yung mga dokumento na legal na kailangang inaaprubahan, kailangang sinusulat.
At kasama po sa usapan ng bangko na mag-approve ng loan na yan. Kung sakasakali pong ma-approve ng bangko yung kanyang loan, mababayaran kayo ng buo ng bangko at hindi na po kayong dalawa ng buyer ang magkausap. Kayo na ng bangko ang magkausap at sila na ng bangko, yung buyer at saka bangko, ang magkausap. Sa gayon po, nagagarantiyahan po ng bangko na kayo ay mababayaran. At bahala na po si bangko at saka yung buyer mag-usap. Doon po lamang kayo papayag na ilipat ang titulo kapag kayo po ay nabayaran ng bangko. So, dapat po sa loob ng opisina mismo ng bangko kayo mag-usap at hindi po kung saan-saan. Hindi po sa kapihan o sa tindahan ng milk tea. Ayan, para makasigurado ka na hindi ka naloloko ng buyer mo. Ayan, Sir Erwin. Paano naman, Sir Erwin, kung ang nagbebenta naman po ay yung mga heirs ng may-ari ng titulo? Pwede po bang bayaran sila kahit wala pa sa pangalan nila ang titulo? At ako na lang mag-aasikaso halimbawa ng paglilipat. Pwede po ba yun? Attorney George, nakakapagod palang pag-usapan itong mga lokohan sa lupa, ano? Talagang parang sa labas ng bahay, napakainit ngayon eh. Napakainit pala nito. Pero sige, para sa ating mga taga-subaybay, sagutin natin to, no? Hindi simple ang maglipat ng pangalan sa titulo ng namatay papunta sa mga heirs. Hindi ito simple. Bakit? Una, dapat gumawa ng extrajudicial settlement ng lahat ng heirs ng patay, ano? Para malipat sa pangalan nila ang titulo. Ang problema dito sa extrajudicial settlement, ang lahat ng mga interesadong kamag-anak, mga anak, ganito, apo, ay kailangan pumirma dito. Ngayon, kung ang namatay na nasa titulo ay lolo, at may mga patay na rin ng mga anak, lahat ng kaapu-apuhan nito ay kailangan mong tipunin at papirmahin sa harap ng isang notaryo publiko. Paano mo po gagawin yan? Kung ang mga ito ay may mga nasa Saudi, sa Canada, sa Hong Kong, napakahirap gawin, ano? Pangalawa, kung may tumutol sa mga ito, kahit natipon mo na, may isang tumutol dito, hindi na pwedeng extrajudicial yung settlement, no? Pupunta na kayo sa korte, ano? Isa lang ang tumutol dito, sira na ang buong operasyon mo. Hindi na kaagad malilipat sa iyo ang pangalan ng titulo na ito. Ang pangatlong dahilan, may mga babayaran ka pang taxes dito. May mga binabayaran pong buwis dito, estate tax at kung ano-ano mga tax at tiyak, may penalty na yan, ano? At ilang taon nang namatay at saka nyo lang aayusin yan. Kumbaga sa madalit salita po, hindi po simple na magsalin ng titulo mula sa namatay papunta sa mga heirs. Kung kayo ay binebentahan ng titulo na nakalagay pa sa pangalan ng patay, ipaayos nyo muna sa kanila ang papeles nito, mailipat muna sa pangalan nila. Kapag ka pumayag ka na bayaran na ang mga heirs na ito at ang ibibigay sa iyo ay at titulo lang, ay para kang kumuha ng isang bato na ipupukpok mo sa ulo mo. Attorney George, okay bang bilhin ang lupa, kung tax declaration lang ang papeles nito, Pero nasa pangalan naman ng nagbebenta, pero wala pang titulo. Tax dec lang, pero walang titulo. Attorney George, pakisagot naman. Ayan, akala ko babasukahin mo na ako, Attorney Erwin. Mabuti naman at medya-medya lang yung mga tanong mo. Ayan, Pwede naman pong bumili ng tax declaration lang kahit walang titulo. Pinapayagan naman yan sa batas. Doon po sa section na 113 ata ng PD 1529 na kung tawagin natin ay recordings on dealings on unregistered land. Pwede po yan. Pero kailangan din po nating mag-ingat at kailangan ng sundin yung mga counting tips sa pagbili ng tax declaration. Una, siguraduhin po natin na may property identification number o PIN yung ating tax declaration para po sigurado tayo na ang lupang ito ay tukoy o alam ng assessor.
Yan. Pangalawa, dapat po ay nasa tax map yung ating lupang pinag-uusapan. Kailangan po nating humingi ng kopya ng tax map sa assessor's office. Yan. Pangatlo, dapat din po ay may lot number ang lupa. Lalong-lalo na kung ang lupa ay na-survey na po ng DENR. Pang-apat, siguraduhin po natin na ang nakapangalan sa tax declaration na nagbebenta ay siyang nakaposisyon dun po sa lupa na ating pinag-uusapan. Yan. Pang-lima, dapat din po nating alamin sa mga kapitbahay o dun kaya kay kapitan o dun sa mga opisyalis ng barangay kung ang lupang ito ay may problema, nasangkot sa problema, o kaya ito po ay merong agawan na nangyayari para po tayo makasigurado na walang ibang naghahabol o walang ibang nagbebenta dito po sa lupa natin pinag-uusapan. Maiba ako, sir, ng usapan, Sir Erwin. May nagtanong sa akin na bakit daw po yung free patent application ay hindi na tinatanggap sa mga sendro. May alam ka ba, sir, tungkol dito? Ayan, Attorney George, kaso may senyas na naman sa atin dito, yung ating director, Pero yan ang ating pag-uusapan next episode, Ang topic natin sa Season 2, Episode 3 ay tungkol sa Agricultural Free Patent Extension. Sasagutin natin ang mga tanong ng ating mga kababayan tungkol dito sa mga aplikasyon ngayon sa senro ng Agricultural Free Patent. Ito pong muli si Attorney Edwin L. Tiamson na nagsasabi sa inyo na painit na ng painit at subaybayan ninyo ang ating kasunod na episode ng Usapang Lupa. Ito naman po si Attorney George Katigbak nagsasabing stay safe hanggang sa muli. Kita-kita po ulit tayo dito sa Usapang Lupa!